For today's video ay naganap ako ng isang pribadong resort dito sa Magalang at nakakita ako ng isang magandang resort dito sa may Orchard, Ayala, Magalang, Pampanga. Ay napakaganda ng kanilang pribadong resort na talaga namang maiibigan ng lahat. Kaya naman inaanyahan ko kayong panoorin ninyo ang bidyong ito at tapusin hanggang dulo dahil ito ay nasa ilang minuto lamang. Maraming salamat. Ito nga pala ang Mervic Villa and Resort na matatagpuan dito sa may Orchard, Ayala, Magalang, Pampanga. Isa ito sa mga pinakamagandang resort dito sa Magalang na kung saan ay talagang mag-i-enjoy ang buong pamilya, barkada, tropa o kaya naman ang buong katrabaho mo sa isang kumpanya. Kaya naman kung napanood mo ito mga ate at kuya, wag na po kayong maggatubili o magdalawang isip na mag-message sa kanila kung naghahanap kayo ng isang magandang pribadong resort dito sa Ayala, Magalang. Tingnan nyo naman ang kanilang mismong loob mga ate at kuya. Napakaganda ng kanilang interior designs. Mga antigong kagamitan ay meron din dito mga ate at kuya. Tulad ng kanilang mga sopa dito ay talagang yari sa pinakamatandang kahoy kaya naman ito ay matitibay. At napakagandang tignan sa ating mga mata dahil napaka-aesthetic, instagrammable at lahat ng mga amenities na dito sa kanilang kusina ay libre ninyong magagamit dahil kasama na iyon sa babayaran ninyo kung kayo ay magi-stay ng overnight. At ang bahay na ito ay merong 3 kwarto at may kanya-kanya din silang mga CR. Sa CR pa lang mga ate at kuya ay ulam na dahil napakalinis, napakaganda, napakaaliwalas at meron ding mga heater ang kanilang mga shower dito mga ate at kuya. Kaya kung takot ka sa malamig na tubig, meron silang heater dito. Huwag kang mag-alala. Lahat ng kanilang mga kwarto dito ay fully air condition. Kayo na lang ang bahalang mag-adjust. Dahil anniversary ng aking Tita Ruby at Tito Saldi Esplana, kaya naman dito nila naisipan i-celebrate ang kanilang anniversary. At sila ay merong bisita na nanggaling pa ng Bataan at Cavite. Kaya naman shoutout po sa lahat ng mga bisita ni na Tita Ruby and Tito Saldi from Bataan and Cavite. Enjoy po kayo dito sa Pampanga and welcome na welcome po kayo sa mga Kapampangan. Lalong-lalo na sa mga pribadong resort dito sa Pampanga. Ang Mervic Private Resort ay meron po silang house rule at meron din po silang day tour, night tour, and overnight tour. Sa laki at ganda ng private resort na ito ay hindi ka nalugi kung magbabayad ka ng overnight fees ng 12,500 dahil ito ay talagang napakagandang resort mga ate at kuya. Kaya naman shoutout sa iyo Tita Ruby, yan po ang aking tita na nag-invite sa amin dito upang kami ay makapunta at may experience namin ang Mervic Private Resort. Kung hindi dahil sa kanya, hindi po namin nalaman itong resort na ito. Meron palang isang magandang resort na dito sa Ayala nyo lang matatagpuan. Kaya naman hindi ko naiwasan ang mag-selfie video dito mga ate at kuya dahil napakaganda, napaka-antigo ng kanilang mga kagamitan. At kung mahilig kayong magtagay-tagay mga ate at kuya, sa areang ito ay pwede ninyong maiset dahil dito ay nandito ang videoke na kung saan ay mag-e-enjoy kang gagamit nito. Kaya naman ang bisita from Bataan na hindi na naiwasan ang kumanta ng isang theme song ng Bon Jovi, Bedo Process. Kaya naman pakinggan natin ang iilang lyrics ng Bedo Process. From Bataan si ate, shoutout po sa iyo. Siyempre, hindi naman magpapahuli ang aking Tita Linda sa pagkanta ng Massachusetts. Kaya naman pakinggan natin siya. Dahil napasarap at napakasayang mag-stay dito, kaya naman pati si Engineer Raven Laksamana ay hindi na maiwasan ang maisayaw si Tita Linda. Kaya naman shoutout sa inyo. Heto ang kanilang grilling area na kung saan ay pwede kayong mag-grill ng mga isda, liempo o kung ano ang mga gusto ninyong ihaw dito. Dahil ito ay napakaaliwalas. At sa kanilang swimming pool naman mga ate at kuya ay talagang napakalamig ng kanilang tubig, maaliwalas at meron silang pambata at pangmatanda na aabot hanggang 5 feet. Talaga naman napasarap ang pag-i-stay namin dito dahil di na natin maawat ang bisita from Angeles City na si Tita Lisa and from Bataan na si Tita Linda. Kaya naman sila ay nagsayawan na. Kaya naman kung gusto ninyong may experience ang na-experience namin dito, mag-PM na kayo sa Mervic Private Resort. Siyempre hindi naman ako magpapahuli at magpapakitang gilas din ako. Thank you so much and God bless.